Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Pasensya na kung may naririnig kayong maingay ngayon. Nagra-run kasi yung dishwasher. But anyway, dito pa rin ako guys sa Sioux Falls. Prepare lang ako ng breakfast kasi the time is 5:54 AM na. Or siguro mamaya na lang ako mag-prepare. Mga 7 na kasi dumarating siya mga late na. Para fresh from the stove ang ulam. Gusto ko sanang mag-walking kaso ang lamig. Medyo malamig na siya. Pero tingnan natin mamaya if makapag-walking ako. If maaga ako magising. Simakayaan na natin dyan. Tulog lang siya. Pero pupunta talaga akong Walmart pagkaalis ni Mac para bumili ng mga hangers. Para sa mga damit namin dito. Meron pa akong mga natupi na pero nandun sa laundry basket. Pero dapat yun kailangan i-hang. Kasi yun yung mga hoodie ni Mac. Kasi malamig na. So mas accessible kapag nakahang siya. Yung mga panglamig niya. Tapos, meron pa akong laundry na nasa dryer ngayon. So, nagayos ako dito, guys. Hindi naman lahat, pero yung dito sa kusina, sa bathroom, tapos yung damitan niya talaga, yun yung nag-spend ako ng madaming time kagabi. Kasi kailangan nang i-reorganize. Try to forget, but the thoughts they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. But now I've realized you were what I needed this whole time. I've been around, no one else has got me feeling this way. Every minute, every hour I spend is on you every single day. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. Something about you makes me wanna be with you for a long time. Ay, ang dami niyang pony at headband. Hala, ano to? Nasira? Sana naman, gamitin mo to. Kasi talaga yung pamangkin ko noon ayaw niya talagang mag-headband. Wala siyang gusto. Ay naman mga mittens niya. Ang liit. Puro pink. Ang bilay ng daddy niya. Tapos may mga darating pa galing Pilipinas. Padala lang mga lolo't lola. Spoiled. Ngayon palang spoiled ka na. Mga nasa Canada. Wala pang imik kung anong gift para sa kanya. Baka naman gusto niyo ibigay yung isang sasakyan niyo dyan para sa kanya. Charot. Lolo, yung isang car mo, bigay mo na sa kanya. Nandito pa yung mga swaddles. Wala kasi akong... hindi ka na lang kaya iganyan. Iganito ko na nga lang. I-straighten up ko na nga lang. Tapos ilagay ko na lang sa tabi ng mga towels niya. Pero yung... I think... No. Paiba-iba ang utak ng mami mo. Ayan. Itong mga swaddles... I think okay lang siya na ilagay dito. Wait, ito pa lang isa. Should not stay there. Itong mga towels niya, I'm just gonna unroll this and keep it on top of the other blankets na lang and towels. Feeling ko pag ang daddy ang nagpaligo, ito siguro ang towel. Yung pa-unicorn. Bumili ulit si Mac ng nag-Nikes siya. Pinili niya pati ang baby ng Nike na damit and booties. This is 0 to 6 months. Tapos may beanie na rin siya. So, next time na maglalaba ako, ay ilalaba ko na lang din ito. May mga gamit pa naman siya na dadalhin dito. So, that time na lang. So, kailangan talaga kapag maglalaba kami ng mga ganito or kapag ilalagay siya sa laundry basket, may mesh bag talaga. Ito kasi hindi talaga siya mesh bag na pang
pang ganyan, pang washer. Wala lang akong magamit kagabi kasi nga, yun dapat yung isa sa bibilhin ko. Pero, ang mami ay nawili sa pag-shopping ng iba't ibang bagay. Kita ni Mac, pagdating niya yung mga binili ko. Anong nangyari? Anong nangyari? Hindi ko talaga magets ano tong mga to. Hindi naman siya napigtas. Hindi ko talaga magets to, guys. Tatlo. Siguro yung part niya nandyan na sa wash. Pero hindi eh. Naka-mesh kasi siya eh. So, I really don't know kung ano siya. Ang cute ng kulay. Napaka-colorful. Yan. Yung mga gamit niya. Anong nangyari sa ating dalawa? Diyan ka na. Hindi naman to ino-open ni Daddy mo. Walang kagamit-gamit. Breakfast na tayo, guys. Meron po tayo ditong fried rice, tapos boneless na bangos, tsaka chicken nuggets. And meron pa doon yung donut. Dami ko nang nabawas sa donut, no? Donut baby. Kain ng donut. Kain na tayo! Hey guys! Update time. It's already... Anong oras na? 6:12 p.m. Kakaalis lang ni Mac. Going to work. Hi! Ano ba yung last video ko? Ay, nagluto ako ng breakfast. Hindi namin kinain yung breakfast kasi pagdating niya, may dala po siya na yung lagi namin kinakain pag nasa Ida Grove kami na breakfast sa restaurant. Bumili siya ng ganun. Ang dami. Halos hindi namin maubos. Ang dami kasing serving dito, guys. Kaya nakakalaki ng katawan dito. Hindi ko kayang ubusin. Yung serving sa Ida Grove, kaya ko pang ubusin yun. Pero yung binili niya kanina, hindi ko kinaya. So, yung niluto ko for our breakfast, naging dinner na namin siya kanina. So, kahit late na kami bumangon, at least may food na. May microwave na lang kanina. Gusto kong pumunta ng Walmart. Kinuha niya yung truck. Sabi niya siguro, masyado nang madaming binibili to pag nakatruck. So, gagamitin ko yung sasakyan ko. Pupunta tayo ng Walmart. Bibili lang ako ng hanger. Hanger lang. Hanger lang. Ay, hanger. Ilista ko na nga. Hanger, tsaka... mesh bag para sa baby kasi madami pa akong lalabhan na galing na nasa Aiwa pa eh. Kukunin ko na yung shopping bag namin para hindi ako pabalik-balik. Kagabi talaga napagod ako. Pawis na pawis ako pagdating ko dito. So ngayon, okay naman yung temperature, 61 ata ngayon dito. 61 Fahrenheit. Ang lagi ko palang ginagamit, guys, na shoes ko, basta hindi umuulan or basta hindi wet, hindi nag-snow, is this one. This is the New Balance na 327. Highly recommend kapag buntis kayo or may mga back pain kayo or gusto niyo lang talaga ng comfortable na walking shoes. Grabe. Napabili ako nito dahil sa experience ko sa airport sa Canada. Nung papunta ako na na-delay yung flight ko and grabe yung takbo ko, guys. Parang hindi buntis yung tumatakbo. Grabe yung takbo ko talaga para lang makatch ko yung flight ko. But still, I didn't make it. Kasi, wala, delayed yung flight namin from Colorado. So, yun. But, sabi ko nung pauwi ako, gusto kong bumili ng shoes na mas comfortable. Kasi naka-Nike shoes ako that time. Pero, hindi siya masyadong comfortable kapag long walk. Ito talaga is very much comfy siya. Para kang nagbabounce lang. Tapos yung pinang-duty ko is yung binili ni Mac na shoes ko. Parehas kami nun eh. Siya kasi yung unang gumamit nun, yung On Cloud. Tapos binilhan niya ako ng isa. Yun naman, sakto yun. Kapag medyo malaki na yung tiyan, ganyan. Kasi hindi mo na siya kailangang isintas. Shoot lang yung paa mo. This one naman, may pasintas siya. Pero hindi ko siya sinisintas na tight. So, hindi ko na kailangang iloosen and i-tie again. So, I just shoot my feet. Tas yun na. Highly recommend kapag gusto nyo ng mga walking shoes. Sa Canadian, bili ko dito is $130 or $120 lang siya.
naman nitong sasakyan ko, guys. Pinaandar ko ahead of time para uminit na sana. Medyo mahangin sa labas. Chilly. Pero okay lang naman. Kaya ng shorts. Pinili mo yan, sis. Panindigan mo. Pinaandar ko itong sasakyan para uminit na kako. In-aircon ni Mac. Ang galing. Galing talaga. Nanibago sigurong mag-drive si Mac dito. Mababa. And enjoy ko na rin yung truck, ha? Fairness. Kala ko hindi ko magugustuhan na i-drive yun. Yun lang kasi ang hirap niyang i-park, promise, kagabi. As in, pinili ko dun sa... tingnan mo, nasanay na tuloy ako na wide turn ako dahil dun sa truck. Pinili ko talaga dun sa malayo. Kasi dun yung mga wala masyadong sasakyan. Tapos yung nasa harap ko is Tacoma. Tapos nung umalis yung Tacoma, pinaharap ko din. Felt this before. You don't feel right when your head feels sore, but it's so fine to feel this way. Don't waste your time on such a sunny day. And I know it's difficult to be happy when nothing goes your way. Kaloka, guys. Wala palang ilaw tong sasakyan ko kanina. Nakapatakbo na ako ng medyo malayo-layo. Wala pala akong ilaw. Nakapatay pala. Dati kasi naka-auto lang to eh. Pinatay ni Mac. Take your time on this night. We all get hurt sometimes, and it's alright. Hope you will realize the sun will rise once again. Hey guys, I am back from Walmart. Nabili ko naman yung mga kailangan kong bilhin. May muntik lang akong makalimutan, yung ginger. Anyway, I'm just gonna show you what I got. Tagal ko dun na, parang isang oras akong paikot-ikot, nag-iisip kung anong bibilhin. But anyway, konti lang naman yung nabili ko. I got here the Better Homes and Gardens na hanger. Ito siya guys, yung black na non-slip, ultra slim. Pakita ko lang sa inyo. Ito yung pinanghahangiran ko ng mga coats. Kasi, parang mas ano siya, sturdy siya. Tapos, ano ba? Non-slip na din kasi siya. So, actually, kahit yung mga dresses ko na spaghetti strap, ganun. Sa ganito ko siya hinahang. Kasi hindi siya nasisira. So, ito siya. Ganito yung itsura niya. So, 30 pieces na siya for $9. Alam nyo guys, nung kakarating ko lang ng US, 2021, pumunta kami TJ Maxx. Ang 35 pieces niyan dati is only $5. Grabe yung inflation, no? Doble. Doble na talaga. I got here mesh bag kasi kailangan nga sa paglalaba para sa mga tiny stuff like for the bra, para hindi siya na-stretch at hindi siya masira kahit ilagay mo sa washer. Tapos kapag yung mga lace na underwear, ganun, dito ko siya nilalagay. Tapos yung mga satin na mga pantulog ko rin, dito siya. So, ito actually para kay baby. Sa mga socks niya at ano, para hindi mawala. Kasi ang liliit ng stock niya. Dalawa na yung binili ko para, ano, para okay. Then I got a crop sports bra. Ayan siya. May bra na to sa loob para wala po tayong nips na nakikita. So gusto ko kasi yung ganito guys, lalo na pag dito sa apartment ni Mag, napakainit. In-on ko na naman yung aircon. Naka-on kasi ang heater niya. Sa labas is hindi siya ganong mainit ngayon compared from yesterday. Grabe, ang ganda ng weather. Gusto ko yung ganitong weather. Yung naka-shorts and hoodie ka lang, tas humahangin na sakto lang yung feeling, yung hindi ka naiinitan pag humahangin, hindi ka rin nilalamig. Ganun. Pero pagpasok ka dito, ang hallway napakainit, ang unit napakainit din, kaya inon ko na. Pag nasa bahay ako, naka-dress lang ako na yung parang suot ko kanina. Hindi nyo kasi nakikita kasi lagi ako nagro-robe.
Yun. Lagi lang ako nakaganon. Pinili ko yung mga yun sa Old Navy eh. So, kahit hindi ka mag-bra, meron na rin siyang boob support. Boob support. Pero wala siyang pad. So, okay siya. Pero, para at least may support siya. Kasi heavy na lahat, guys. Heavy. So, ito yung binili ko din. Para kahit yung shorts ako, yung maternity, yung high-waisted na shorts ko. Tapos ito, carry na. Tapos mag-robe lang ako pag sa loob ng bahay. Ngayong buntis ako, I always feel hot. Parang, unlike dati, pag ganito nilalamig na ako ngayon, ang init ng pakiramdam ko. Nilalamig na si Mac. Ako, nainitan pa ako. Gusto ko pang siya nakakumot na siya kanina. Tapos ako sabi ko, gusto ko mag-electric fan. Nainitan ako. Sabi ko sa kanya. Pumili din ako ng milk frother. Kasi si Mac, hindi na niya ginagamit yung Keurig niya. Nagti-3-in-1 siya. So, ang tanong, may baterya ka ba? Requires 2 AA battery. Iuwi ko na lang to. Maganda kasi to guys, lalo na kapag mahilig kayo sa milk na mag-froth. Diba? So siya. Yung igaganon nyo, ipindot nyo lang siya, ganun. Tapos, yun na, mamimix na. Yung mga gusto nyong i-mix na mga drinks, ganyan. So, iwan ko na lang ata dyan. Hindi naman kasi ako masyado nagko-coffee na sa bahay. Kasi Mac ayaw nga niya mag-coffee ako eh. Kaya kinuha na niya yung mga coffee sa bahay. Pero, paminsan-minsan lang naman kasi pwede naman daw sa buntis ang 1 to 2 servings of coffee. So ako, nire-reserve ko yung coffee ko pag nag-work ako. Pag nasa bahay ako, gusto ko yung kahit tulog lang ako ng tulog. Kasi at least, wala naman ako masyadong ginagawa sa bahay. Nagbabasa lang ako ng libro, naglilinis, nag-aayos ng mga kung ano-ano. Eh kung minsan, ayaw din ni Mac na yung mga laundry, ganyan. Kaya antayin ko pa siya pag siya yung magbababa sa basement. At least dito kasi, 1 floor level lang siya. Pwede ko lang gawin yung mga laundry, ganyan, parang kagabi. Kasi hindi naman ako bababa, hindi ako nagbubuhat. Dito lang din. Bumili ako ng guys, ng tasa ko dito. Iiwan ko dito. Ang cute kasi nito eh. Mom Fuel! Ang cute. Tapos dito sa loob niya, you are so loved. Then bumili ako ng lagay ng sausawan. This is the Corel na Winter Frost White. Gusto ko sana yung bumili ng mga 4 or 6 na pieces nito. Dalawa na lang natira guys. Buti na lang may dalawa. Kasi kanina yung ulam namin ng dinner, yung pang-breakfast sana namin yung boneless bangus. Eh gusto ni Mac ng may sausawan. Ang lalaki ng bowl niya, kaya sabi ko, ang lit ng table dito. Bibili ako ng ganito para may lagayan kami ng mga sausawan. Kasi mahilig kami sa sausawan. Lalo na si Mac, mahilig siya sa sausawan. Bakit parang ang mahal ng binayaran ko? Yun lang naman yung less than $100 na naman ako. Bumili na ako ng ginger root. Kasi may lulutuin ako. Magluluto ako ng chicken adobo. For our breakfast. Diba? Ganun yung breakfast na gusto ko eh. And then, I got here bananas. Iuwi ko na to. Bukas ng gabi, duty na ako. So, uwi ako ng maaga bukas. Kasi Mac off niya. Tapos, may pasok siya ng Tuesday. So, hindi pa siya uwi. Wala, nagkaroon lang siya nag-text. Nandito na ako sa bahay. Nagpapabili ng pang-swab ng COVID. Wala kang COVID! Lagnat ba? Hindi naman siya nilagnat. Kaso kasi parehas kaming sipon ng... Ako kasi talagang stuffy nose ako. Mili pa ako ng mga kandila na naman. Sorry. Ito yung mga pang-Christmas nila. Ito amoy babae talaga. So, I'm gonna bring this home. This is the cranberry mandarin spice. So, iuwi ko to. Lalagay ko siya sa... probably bathroom or kasi meron na akong kandila sa bedroom, may kandila ako sa hallway, may kandila ako sa baba ng stairs, may kandila ako sa sala, may kandila ako sa dining table, may kandila ako sa kitchen. Ang dami ko palang kandila sa bahay. Kasi pag nagluto na ako guys, lahat yan i-on ko para hindi masyadong mangamoy yung bahay. Tapos nakabukas ang bintana. Lamigin po yung kasama ko kaya kailangan namin ng madaming kandila pag nagluto ako. Ito man naman iiwan ko dito. This is the Winter Woods naman siya. Ito kasi yung medyo panglalaki yung amoy eh. Kaya iiwan ko siya sa bathroom. Medyo panglalaki na, parang unisex, parang ganyan. Iiwan ko to sa bathroom para pag nag-shower, nag-bath, diba? May pakandila. O, diba? Gusto ko yan.
So, yun lang guys. Yun lang yung binili ko. Pero babalik ako. Bili ako ng pang-COVID swab ni Mac. Kung naman, huwag ka namang mag-positive. Good night na guys. I'm gonna end this vlog na. Meron na akong milk. Magme-milk lang ako and then I'll try to edit. Pampaantok. Pampaantok. Gusto ko kasi ngayon mas maging productive yung off ko. Kaya medyo I'm back on my editing game and vlogging game. Namit ko na yung bagong mug ko. Mom Fuel. Tinatanggap ko na talagang mom na talaga ako. Ay, naku. Cold milk siya. Hindi ako minom ng warm milk. Parang feeling ko, parang magko-coffee ako pag warm milk. Tapos, minsan pag coffee din, pag snack na coffee, yung tipong tanghali, ganun. Gusto ko cold coffee din. Hindi siya yung warm. Gusto ko lang yung warm kapag, yung hot coffee kapag pag may fried rice, may ganyan, pag breakfast, para talagang feel mo na coffee talaga, morning talaga. Pero kapag medyo hapon na, gusto ko talaga cold yung coffee ko. Kapag nandun ako sa Iowa, mas busy ako. Dito kasi mas konti lang yung linisin, mas konti lang yung organize. Na taon lang na madaming laundry si Mac. Parang 2 laundry basket yung hindi niya panalamhan. Kaya medyo natagalan ako mag-organize ng mga damit kagabi. But other than that, okay naman. Natulog lang kami talaga maghapon. Hindi na kami nakapag-walking. Mag-walking sana ako kanina. Kaso natakot ako mag-isa mag-walk. Sabi niya may ilaw naman daw lahat. Nagpaalam kasi ako kanina na mag-walk ako. Kaso kasi may pub kasi dito malapit. Baka mamaya Pilipina. Pregnant Filipina woman. Murdered at Sioux Falls. baka itapo na lang ako niyan sa Falls Park. Ay, kakapanood ko to ng crime investigation. Halala ko yung sinabi ni Papa ko. Kahit anong galit mo, kahit ano daw ang galit mo, kahit sa isang tao or whatsoever, tandaan mo, nasa Amerika ka, huwag kang gumagawa ng pang-forensic. Sabi ba naman sa akin? Ang hilig kasi namin ni Mama ko na manood ng mga ganyan. Pati si Papa ko naman, nakikinood din naman siya, no choice siya sa channel. Pero medyo tinigilan ko na. Pero no. Nakikinig na naman ako ng podcast kanina ng crime investigation. But anyway guys, thank you so much guys for watching. Let me know guys kung mahilig din ba kayo sa mga crime investigation. Mas gusto ko yung investigation talaga kaysa sa mga fiction na mga stories. Kasi doon mo makikita how good it is na yung technology natin na nakakatulong na ngayon. And of course, yung parang mababalik mo pa rin yung trust mo sa system na there's still justice. So yun. Let me know if you have favorite cases na gusto nyong i-share. Baka hindi ko pa napanood or hindi ko pa napakinggan yung story. But anyway, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update kapag ako'y mag-upload. Sumisipa na naman po ang ating alaga. And I hope you enjoyed watching this video and I hope to see you guys on our next one. Bye! Do